man ang iyong trabaho, ano man ang iyong estado, kalusugan mo'y tiyak, ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ang layunin namin para sa inyo, bawat Pilipino, dapat bawat membro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado sa PhilHealth, lahat ay panalo. Mga kaibigan, muli po magandang umaga sa kanilang lahat. Monday po ngayon, kaya bumabalik po ang usapang PhilHealth. Ngayon po umaga ng petsa 14 na sa buwan po ng Disyembre, 11 araw bago magpasko. Kumusta na po kayo? At ngayon pong umaga, kasama natin sa palatuntunan sina Ma'am Lery Ilaga, ang Head ng Public Affairs Unit ng Team PhilHealth sa Regional Office Number 5, Siringman. Kasama natin si Geraldine Naron, ang Public Relations Officer 1 ng Public Affairs Unit ng PhilHealth. Good morning po sa inyo mga ma'am. Hello? Nandiyan na ba sila, Mark? Hello. Hello, Ayan, Sir hello. Mar. Oy, good morning po. Ayan. Advance Merry Christmas and Happy New Year's Oh. to you, Sir Mar, at sa ating mga listeners. Nandito po ulit kami ni G for this morning para magbigay po ng tamang impormasyon sa ating mga miyembro. Ayun, 11 days more to go and it's Christmas. Ayan. Yes. Para sa mga kababayan natin. Okay. So, sa mga kababayan natin, makinig ho kayo ng mabuti at pwede kang mag-text mamaya sa 0920-480-1861 sa Smart at saka 0935-339-7380 para po sa TM or Globe users natin o sa Globe subscribers. Para sa inyong mga mamaya, may question sila. Para ho sa may question kayo, tapos may question din kami para manalo kayo ng konting, sabi nga niyan pabaon para sa pagsalubong ninyo sa 2021. Okay? Ngayon pong umaga, pag-uusapan natin yung tungkol sa no balance billing. Sa no balance billing o NBB policy, wala nang dapat na bayaran pa ang mga kasambahay, indigent, sponsored, senior citizen at lifetime member kung ma-confine sila sa mga PhilHealth accredited government hospitals. Tandaan nyo, PhilHealth accredited government hospitals. Malaking tulong po ito na NBB o no balance billing sa mga membro po ng PhilHealth. Kaya dapat alamin natin ang tungkol dito. Ano po ang no balance billing policy ng PhilHealth, Ma'am Lery? Sir, ang no balance billing, sir, sa madaling sabi, sir, ito ay wala nang out-of-pocket expense yung ating mga miyembro. Ito po ay isang polisiya ng PhilHealth, kasama po ng Department of Health, kung saan po ang isang kwalipikado kasapi ng PhilHealth. Naputol? Nawala? Naputol tayo, ano? Seven, sir. Ayan, okay. Sige, go ahead. Okay, sir. So ito po, sir, na pag-implement natin ng no balance billing, ito po ay ayon sa Republic Act 10606 o our National Health Insurance Act of 2013. Sa policy, sir, ng NBB, sapat na po na ang bayad ng PhilHealth sa mga facilities. Ibig sabihin, sir, yung package na applicable, yun na po yung total na maa-avail ng ating mga miyembro at hindi na sila, sir, kailangan magbayad ng excess. Dahil po dito, dapat na maibigay ng mga ospital ang kompletong serbisyo na may quality. Kaya wala na po na dapat niyang bayaran ng ating mga miyembro pagdating po ito sa kwarto, pagkain, gamot, supplies, laboratory, x-ray, at kasama po dyan, sir, yung professional fee po ng ating mga doktor. Wow, maganda yan Pero ano yan, lahat ba ng kasapi ng PhilHealth ay sakop ng NBB policy? Okay, so bali po, Sir Mar, at para sa kaalaman po ng ating mga listeners, hindi po lahat ng PhilHealth members ay covered nitong no balance billing policy or NBB. Ayon po sa ating guidelines, ang policy po ng NBB ay para lamang po sa mga sumusunod na subcategories
ng membership natin. Ano? Sila po yung indigent. Ano po, dyan po papasok yung mga 4Ps natin, yung mga pasok sa NHTS. Also, our sponsored members, yung sponsored po na NGU or ng any other organization. Pasok din po ang ating mga kasambahay. Pero dapat, Sir Mar, registered sila Mhm. as kasambahay. Ano po, kumbaga, rinihistro sila ng employer nila as kasambahay para makapag-avail nito. Pang-apat naman po, pasok po dyan, Sir Mar, ang ating mga senior citizens. And of course, last, our lifetime members. Yung mga lifetime members natin, Sir Mar, sila po yung mga age 60 years old and above po natin na members na nakapag-complete na ng at least 120 months na contribution nung time na sila pa ay gainfully employed. Automatic dapat po ang pagbigay ng no balance billing dito sa limang ito. Ulit ko po, indigent, sponsored, kasambahay, senior citizen, at lifetime. Ano po, hindi na po dapat sila igugrupo-grupo muli kasi di ba, Sir Mar, baka gawin nila. Noon po kasi may mga DOH policy tayo na meron indigent, may partial pay, may fully paid patient. Ano po, hindi na po dapat idaan sa ganoon. Automatic po kapag pasok doon sa limang categories na yon, dapat wala na silang out-of-pocket expenses. Ayun. No balance billing, in Bicol, no bayad-bayad. Mhm. No, no bayad-bayad. Okay, wala kang babayaran, di ba? Okay. Now, Walang bayad-bayad, Sir Mar. Oh, may Dapat meron mekanismo yung hospital para ma-identify itong mga categories nito at maisigurado na sakop sila ng no balance billing policy. ayun, mayroong tinatawag na mga organized groups ng PhilHealth. Sakop pa ba ito, saklaw pa ng NBB policy? Hindi sir, hindi na natin sir saklaw hindi na sir saklaw ng no balance billing ang mga kasapi sir ng organized group. Hindi rin kasama sa NBB sir ang mga employees ng government natin, mga private sector, government sector, private sector, at saka yung ating sir mga self-earning individuals. Meron tayo dyan sir na informal sector, migrant sector, at overseas Filipino workers. So kung ano po yung reason, may discuss po natin to sa kalagitnaan po ng ating pag-uusap ngayong umaga. Ayun. Okay. Now, may sinasabi na, ano yan, paano daw kung higit sa isa ang uri ng membership ng isang pasyente? Mayroon bang ganun? Yes. Minsan kasi, Sir Mar, nangyayari talaga yan. Ano? For example, ikaw ay sponsored. Ano po, identified kayo as NHTS or 4Ps. Pero bigla kayong nagkatrabaho. Eh di, in-enroll ulit kayo ng employer. So, indigent ka na, employed ka pa. Ano po, kung naalala nyo, ang indigent po covered ng NBB, ang employed hindi. Yeah. Kung ganun po, for example, dalawang existing membership ng isang member po natin, pipiliin po natin yung type ng membership kung saan merong magagamit na privilege yung member ng NBB. So between employed and indigent, gagamitin po natin yung indigent membership. Ano po? At ibig sabihin, makakagamit po sila ng no balance billing. Wala silang babayaran. Pero kung ang pasyente po ay may naunang membership na hindi nasakop ng NBB at siya ay nakuha lamang isa pang membership na may privilege ng NBB habang nasa ospital, yung unang membership po ang gagamitin natin. For example, Sir Mark, employed na po siya. Tapos, nung na-hospitalize siya, bigla siyang sponsor ng government or ng LGU. Eh di dalawa na po yun. Pero since na-member po siya, na-enroll siya under LGU sponsored during the hospitalization, yung naunang membership muna po ang gagamitin natin. So again, pag dalawa, pipiliin yung kung saan makakatipid, makakamura yung pasyente. Pero kung dalawa, pero nauna yung isa prior to the confinement, pipiliin po natin yung nauna. Ayun, okay, maliwanag po yan. Ano? Okay, now, anong mga benepisyo naman ang sakop ng NBB policy? Yan, unahin natin sir yung case rate. Lahat sir ng mga benefits natin sir na binabayaran sa pamamagitan ng case rate, ito po ay maa-avail. So, ibig sabihin lang nito sir na case rate natin kapag ikaw po, for example, ay na-confine for dengue, kung ano lang po yung package ng PhilHealth for dengue, hanggang dun lang po ang may particular na package po na naka-anchor para sa
disease na yon. Siyempre sir, kasama din po dyan yung ating mga case type C na mga confinements, kaya sir ng breast cancer, prostate cancer. Ito sir yung mga highly mataas na sir na level of care ang binibigay natin sa ating mga patients. Of course sir, kasama din ang primary care benefits. Pag sinabi natin sir na primary care benefits, parang konsulta siya sir na kung ikaw po ay may Ika, ikaw po ay may UTI, pwede ka pong mag-provide, may facility po tayo na accredited para mag-provide ng services. Doon nga po sa 5 na categories ng membership ng PhilHealth na pwedeng makapag-avail. And kung meron po na may case ng MERS-CoV at Ebola virus disease, pwede din po nilang ma-avail ang no balance billing. Ayun, okay. Now, maaari bang makakuha ng benepisyong NBB o itong no balance billing sa lahat ng facilities na accredited po ng PhilHealth? Opo, alam naman po natin na napakaraming accredited facilities ng PhilHealth. Dito lamang po sa Bicol Region, almost 100% po tayo when it comes to accreditation. Aside from those na lang po, na hindi talaga natin binigyan ng accreditation dahil may mga issues po tayong nahanap. Pero hindi po lahat ng facility ay obligated po na magpatupad nitong no balance billing policy. Ang mga benepisyong sakop po ng NBB ay pwede lamang po sa accredited facilities ng government. Mga government facilities, government hospital lang po. So, pasok po dyan yung mga government hospitals, ambulatory surgical clinics, dialysis centers, infirmaries, dispensaries, TB dot centers, mga paanakan, primary care benefit centers, animal bite centers, and OHAT providers, as long as government po type of facility sila. Pero po, ang mga private facilities po naman natin, pwede naman po tayong mag-NBB doon, pero pili lamang. So, ang mga private facilities, Sir Mar, kung saan pwede makapag-avail ang ating mga indigent-sponsored kasambahay, lifetime at senior citizen members, ay ang mga sumusunod. Contracted facilities para sa Z-benefit packages, mga ambulatory surgical clinics, mga dialysis centers, peritoneal dialysis centers, TB dot centers, birthing homes, PCB providers, and infirmaries and dispensaries. So, sa mga infirmaries or dispensaries po natin, yung mga maliliit na hospital, private hospital po, ang NBB po nag-a-apply lamang po dun sa mga pagbubuntisan po sa panganak ng isang nanay, yung mga packages associated to that. And of course, yung iba pong mga case rates natin, hindi po siya covered ng NBB sa mga infirmaries and dispensaries na private. Basta ang point lang po, pag government, definitely pwede makapag-avail ng NBB, pero pag mga private facilities po, pili lamang po. Ayun, okay. Now, kasama ba sa NBB policy yung mga pribadong kwarto sa ospital po ng gobyerno? Mention sir ni G na definite sir kapag ikaw ay nasa government facility, makakapag-avail ka. Ito pa sir yung added condition na sir, maliban doon, dapat po ang inyong, maliban sa nandun ka sa government hospital, dapat po ay nandun ka lang sa PhilHealth ward. So kung hindi ka po nakalagay sa PhilHealth ward, dun ka sir magkakaroon ng out-of-pocket expense. Pero kung ikaw po ay nasa PhilHealth ward, safe po sir kung ano yung package, yun din po yung ibabawas sa inyong hospital at wala ka na pong babayaran. Sakop dito sir ang mga hospital na pinamamahalaan sir ng Department of Health, mga hospital po na may pagmamay-ari ng province, ng city, or ng municipality. At iba pang mga hospital ng government tulad ng Philippine General Hospital, Western Visayas State University, Veterans Memorial Medical Center, DND Hospital, PNP Hospital, at iba pa. So hindi kasama sa policy ng NBB, sir, kung ang pasyente ay na-admit sa mga pribadong kwarto or ang mga pasyente na admit sa mga pribadong kwarto, sir, ay maaaring singilin ng hospital sa halaga ng serbisyo na lagpas sa itinakdang benepisyo ng PhilHealth. Halimbawa, sir, kung ikaw po, pati po member ay nanganak, yung package po ng PhilHealth for cesarean, let's say for example, cesarean is 19,000. So yung ating pong patient, pumasok siya sa isang private na room.
ang kinaabutan po ng kanyang expense is sabihin na natin 25,000. So yung 25,000 sir, less yung 19,000 na package, may 6,000 pa po na babayaran yung ating member. Ito sir, dahil pag sinabi kasi natin sir na PhilHealth Ward, ang basic po na nandyan should be yung bed, tapos po yung ventilation niya would be just electric fan. Yung nagkakaroon tayo sir ng additional expense dahil kapag aircon, di ba may added electricity expense yung ating hospital, and dun po nanggagaling yung excess na binabayaran ng ating mga members. So, ibig sabihin sir, doon sa portion na lumagpas doon sa ating package for CS na 19,000, sisingilin po ng hospital ang member ng PhilHealth ng 6,000 dahil po sa pagpasok niya sa isang pribadong kwarto. Halimbawang lumipat ng kwarto yung pasyente habang siya ay ginagamot sa ospital, sakop pa ba yan? Yes po. So, hindi po sakop ng policy ng NBB kapag ang isang patient po ay unang na-admit, for example, sa ward, tapos voluntarily po siyang nagpalipat sa private room. O kaya kung ang isang pasyente po ay unang pinasok sa private room, and then dahil gusto niya mag-avail ng NBB, nagpalipat sa ward. Ano po? So, dapat all throughout the confinement, naka-ward type accommodation po siya para makapag-avail siya ng no balance billing policy. Ayun. Paano daw kung halimbawa walang bakanting kama sa ward o hindi pribadong kwarto? Yan. Ang pagkakaiba din to, sir, doon sa situation na sinabi ni Jay, this one, sir, is hindi voluntary sa ating member na, kumbaga, hindi niya, sir, wish, ginusto na mapunta po doon sa private na room. So, ang may katungkulan nito, sir, is yung hospital. Dapat po, ililipat for example, sir, ililipat niya sa mas mataas na uri ng accommodation yung patient, kailangan po saklaw pa din siya ng NBB nang walang karagdagang bayad. So again, sir, kung ang hospital na mismo, sir, ang walang facility, for example, naubos na, sir, yung kanyang PhilHealth ward na capacity na exceed, kumbaga na for the day, wala na talaga yung ating patient sa private, wala pong babayaran pa din ang ating patient dahil nga po hindi naman po siya ang voluntary na nagpalagay sa private na room. Pero ano yan, sakop ba ng NBB yung Yes, sir. mga pribadong ospital? Okay. Sa private hospitals naman po, hindi sakop ng NBB ang private hospitals kahit accredited pa po ng PhilHealth. Maliban na lang po sa mga private hospitals sa contracted natin for Z-benefit package. Kung naalala niyo, Sir Mar, ang Z-benefit po, ito yung mga benepisyo ng PhilHealth para sa mga catastrophic diseases na mabigat sa katawan at mabigat sa bulsa. So kapag ganun po talaga, kailangan natin mga specialized hospitals for that. At minsan, private lang po ang nakaka-provide. Kaya naman po, yung mga Z-benefit providers po natin, NBB po sila dahil may mga government po tayo na hindi naman nakakapagbigay ng serbisyo ngayon. Ano po? Pero po, meron din po, as I mentioned kanina, ng mga private facilities na pwedeng makapag-avail tayo ng NBB. Pero depende po ito. Again, ulitin ko po, basta government, yes, lahat. Basta government facility, lahat po ng facility, hospital man yan, outpatient center, clinic, dialysis clinic, basta government, pwede po tayo mag-avail ng NBB. Pagdating naman po sa private, pag-hospital, hindi po pwede. Po, wala pong no balance billing sa private hospitals. Sa private outpatient malaria providers, wala din pong NBB. Animal by treatment centers na private, wala din pong NBB. Sa HIV treatment hubs naman po natin na private, wala din pong NBB. Pero naman po, para sa mga private facilities tulad ng Z-benefit providers, ambulatory surgical clinics, freestanding dialysis clinics, peritoneal dialysis centers, TB dot centers, birthing homes, kasama po dito yung mga lying-in clinics, primary care providers at infirmaries and dispensaries, kahit private po yan, pwede pong makapag-avail ng no balance billing. Pero naman po at the same time, yung mga private hospitals, like I said a while ago, na nagbibigay ng on-case base, sila po mismo ay pwedeng sumali at magpaalam na sila interesado na mag-join sa NBB.
Ayun. Hello? Yes, Ay. Yes, sir. Apa. Paano yung ano? Paano ba makasali yung mga pribadong ospital sa NBB? Yes, sir. Ang mga pribadong hospital natin, sir, na nais magpatupad, sir, ng no balance billing, ay kailangan, sir, na makipag-MOA sa PhilHealth. Samantalang ang mga pribadong hospital po ay bawal gumamit ng katagang NBB kapag ito'y walang MOA sa PhilHealth. So, baka po kasi ang interpretation ng ating member kapag narinig ay provider po talaga siya. So, ang tatandaan lang po natin, ang mga private sector, sir, dapat may memorandum of agreement po muna siya with PhilHealth na magpo-provide siya ng certain service sa ating mga patients para po makapag-avail ang ating patients ng no balance billing. Ngayon, okay. Now, paano kung walang gamot doon sa ospital? O kung wala sa ospital ang mga kinakailangang laboratory at iba pang diagnostic test? Yes po. So, responsibility po talaga ng facility na siguraduhin na kompleto po yung gamot at medicine na kailangan ng mga pasyente. Ano po? Dapat din pong siguraduhin ng kanilang mga doktor na mga gamot na rin-reseta nila ay pasok po sa PNF or yung Philippine National Formulary at merong sapat na supply ang mga ito sa kanilang botika. Pero po kung wala ang ospital ng mga ganon, usually ang ginagawa po natin yan ay bumibili yung pasyente sa labas, pinapa-reimburse na lang ng hospital after. Ano po, ang mga hospitals po natin, may kanya-kanya po silang SOP pagdating dyan. Kung wala naman po sa hospital ang mga kinakailangang laboratory at diagnostic test, for example, CT scan, Sir Mar, piling hospital lang ang merong ganyan dito sa Bicol Region. For example, kailangan magpa-CT scan ng pasyente, yung hospital walang CT scan, tungkulin po ng hospital na maipagawa ito na walang babayaran ng pasyente na sa klase policy ng NBB, pati ng ambulansyang gagamitin sa paghatid sa ibang facility. Bawal din pong papalitan ng sa mga pasyente ang mga nagamit na gamot, dugo at iba pang gamit sa ospital. Maliban dito, bawal din pong magpabayad sa pamamagitan ng serbisyo o magpalit ng iba pang bagay tulad ng mga produktong bukid bilang karagdagang bayad. Meron tayong cases dyan, Sir Mar, na may hospital sa Northern Luzon, kung ilang manok, hospitalization katumbas ng 3 manok, 2 sakong bigas, ganun po. Pag no balance billing policy po, wala dapat. No out-of-pocket expenses or kahit anuman pong in-kind. Ayun, okay. Sakop daw po ba ng NBB policy yung serbisyo ng mga doktor at iba pang mga profesional? Ayun. Yes po. Dahil, sir, bawal na, sir, maningil ang mga doktor sa mga patients natin na sakop ng policy ng NBB. Kung ang pasyente po ay na-admit na sa service o PhilHealth bed. Kapag ang pasyente, sir, ay na-admit sa ward o hindi pribadong kwarto, automatic na, sir, na mag-a-apply ang NBB kahit na pribado or sinusweldohan po ang doktor na tumingin sa kanya. Mari lamang po sumingil ang doktor sa pasyente, sakop ng policy ng NBB, kung ito ay naka-admit sa isang private na kwarto. Samantalang po sa mga line-in clinics, automatic din, sir, na mag-a-apply ang NBB kahit na ang nagpanganak, sir, ay doktor, komadrona, or nurse. Ayun, okay. Now, paano pa mapaparating sa PhilHealth kung may komento tungkol sa polisiya ng NBB o yung no billing Yes, policy? so for example, nasa government hospital kayo ay part doon sa 5 categories na sabi ko, indigent, sponsored, kasambahay, lifetime, and senior citizen, at napansin nyo na parang hindi na-implement ang no balance billing sa government hospital na yun, pwede po kayo lumapit sa isang kasapi ng PhilHealth, lalong-lalo na sa ating mga PhilHealth cares or PhilHealth Customer Assistance Relationship Environment Staff. Sila po ay mga empleyado ng PhilHealth na na-assign po sa mga hospitals natin na maaaring tumulong sa inyo sa inyong mga concerns sa NBB at iba pang PhilHealth concerns. Maaari din pong ipaabot ang inyong mga reklamo or opinion at komento sa PhilHealth Corporate Action Center sa numerong 02-441-7442 or pumunta na lang po sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth. Ayun, okay. So, yun, ang tungkol po sa NBB policy. Parang wala kayong tanong, ang gagaling ninyo na. Walang Hindi ko lang, tanong. sir, ang magtatanong. Walang tanong. Kung wala kayong tanong, si Ma'am Gigi at saka si Ma'am Larry ang magtatanong. Yes. Pero sir, na tanong namin ay may maagang pamasko. Yun, oo, di ba? Sa ating mga
nanalo nung mga nakaraang linggo kasi pumunta na po sila dito sa office to claim and maganda po yung feedback sa ating programa, sir, na talagang inaabangan nila, sir, ang programa natin. Bawat Lunes po yan at naghihikayat pa sila ng mga listeners para doon sa ating pa-premium. Dito sa ating burning questions of the day. Ayun, okay. So, Ibigay na ba natin, sir, yung aming question for the day? opo. Ayan, oo. Sige po. Sa makakasagot po nito, ang makukuha niyo po ay ang aming limited edition na PhilHealth Eco Bag. We also have mugs, notebook, and ball pen. Yan. So, pupunta lang po kayo dito sa aming opisina sa ANST Building 4 na po sa may Tahaw Road, Alternate Road. At makukuha niyo po kaagad. Dala lang po kayo ng ID para sigurado po tayo na kayo yung nanalo. So, ang question natin, sir, of the day is, ano po ang ibig sabihin ng NBB? Pangyayari, Ano po, ano? what does NBB stand Anong- for? Hindi po ito bayan-bayan. Anong ibig sabihin ng NBB? What does NBB stand for, sir? Iyon, oo. Anong sagot ninyo? Pwede niyong i-text ngayon na. Sa 0920 488-1861. O kaya naman sa 0935-339-7380. Ayan. Para sa, sa mga tamang sagot, tatanggap po kayo nung limited edition ng Eco Bag, tapos yung mugs, tapos yung notebook, at saka ballpen. Ayan. Ballpen, Diba? opo. Ballpen, di ba? Ano? Ayaw nyo manalo. Ayaw manalo. Parang ayaw manalo, ah. Siguro, Sir Mark, Ah. nag-bonus na ang mga listeners natin. Tomorrow pa. Kaya ayaw na manalo, meron na daw. Tahimik sila, oh. Ay, mga Berks. Anong ibig sabihin ng NBB? Di ba? Kung nakinig kayo kanina, simple-simple lang. Ayan, mayroon na. Pangyayari. Ayan. Tingnan natin. Aba, ang layo ng pinanggalingan niya. Mary Jane Bubis ng Nagas TV Albay. Ang sagot niya, NBB, no balance billing. Wow! Tama ba ito? galing. Tama ba? Papalakpak kami kay ma'am. Tama ba yon? Tama po, Tama po, sir. Ay, pangyayari yan. Yehey! Ano po ulit sir ang pangalan para ma-note namin? Ayan, ang pangalan po ay Mary Jane Bubis. Nagas. Bubis ba po? Bubis. Sir, bubis. Bubis. Bravo, Oscar, Bravo, India, Sierra. Bubis. Okay. Ayan. Tagatan po, sir? Nagas TV, Albay. Oh, malayo-layo ang pupuntahan niya. Pag pumunta ka po na lang dito, ma'am, sa Digas, Bali, po sa office namin sa Alternate Road. Ayan. Baka ma-confuse sir si ma'am kasi dalawa ang office natin dito sa vicinity ng Legazpi. Isa po dun sa may Quezano, at isa po dito sa may Tahaw Road. Dito po siya pupunta sa Tahaw Road. Sa Tahaw Road. Iyon. Mayroon sanang sumagot. Naunahan ka, pare. May sumagot sa News Online. Kaya lang, naunahan ka. Next year. Next time na lang. Naman po. Next time na lang. Yan. Yan na po, Tabi. Para doon sa mga kabayan. Congratulations kay Mary Jane. Ang bilis na ng oras natin. Parang inihila pag 11:30 na. Okay. So, bago po tayo magtapos, Ma'am Lery, Ma'am Gigi, baka po mayroon kayong mensahe na paalala sa ating mga tagapakinig. Please go ahead po. Nice natin, sir, na i-assure po and siguraduhin sa ating mga kapwa Pilipino, sir, lalo-lalo na sa ating mga kapwa Bicolano na patuloy po na tinutupad ng PhilHealth ang adhikain ng bayanihan ni Heal as One Law. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si Sir Henry B. Almanon, patuloy pong nakatuon ang PhilHealth Regional Office 5 Team sa patuloy na pagbigay ng tapat at dekalidad na serbisyo po para sa lahat.
Yes po, bukas po ang regional office at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng probinsya ng Bicol Region. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Ayun, okay. So maraming salamat po, Miss Larry at saka Miss Geraldine sa pagsagot sa ating mga katanungan tungkol po sa PhilHealth at ang mga benepisyo na maaring ma-avail ng ating mga miyembro. You're most welcome po, sir. Advance Merry Christmas and Happy New Year po to everyone. Ayan, thank you very much po. Thank you so much po sa pakikinig at pagsuporta sa Usapang PhilHealth sa DCGB. At sana po everyone have a great day, have a great Christmas, have a great holidays with your family. Ayan, thank you very much mga kaibigan. Samahan niyo po ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod pong Lunes, 11:30 hanggang 12 ng tanghali. Ako pong muli ang inyong lingkod, Mardila Daing Iba. Sadit sana. Pero, advance Merry Christmas! Dahil po sa PhilHealth, kalusugan mo, sigurado. Bye-bye! Pakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Hatid ng PhilHealth Regional Office No. 5, Usapang PhilHealth. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.